Isa sa mga inaabangan natin kapag naglechon tayo ay ang mga tira-tira nito. Ginagawa kasi natin itong paksiw na pagkasarap-sarap. At kung ikaw ay nagke-crave kagaya ko pero wala namang lechon, no problem dahil ang gagawin natin for today ay paksiw na lechong kawali. Sa isang katamtaman na laki ng kasirola, ilagay na natin ang 1 1/2 kg na pork belly. Isunod natin lagyan ng 2 tablespoon na asin. Maglagay na rin tayo ng 1 teaspoon ground peppercorns. Maglagay na rin tayo ng 2 pieces of bay leaves at 6 cups of water. At huwag natin kalimutan maglagay ng 1 medium chopped onion. Papakuluan lang natin to ng mga 45 minutes hanggang sa lumambot ang karne. Pwede din itong i-extend ng mga ilang minuto pa, depende sa nakuhang karne. Kapag malambot na ang karne, ilagay natin sa strainer para mag-drain ang sabaw nito. Itatabi natin ang pork stock dahil mamaya gagamitin natin pang sabaw sa paksiw. Hayaan lang natin ito lumamig ng mga 45 minutes to 1 hour bago natin ito iprito. So after an hour, pwede na tayong magprito. So magpapainit muna tayo ng about 1 cup cooking oil. At kapag mainit na ito, pwede na tayong magprito. At dahil kaunting mantika lang ating ginamit, may tendency talaga na tatalamsik ito habang tayo ay nagpiprito. Kaya I suggest na mag-ingat habang nagpiprito. Guys, just make sure na hindi ma-overfry ang ating karne para hindi ito mag-dry. At kapag tapos na ang lahat, pwede na tayong magpaksiw. Isautay natin ang 1 whole minced garlic at hayaan lang natin itong maluto ng slight. Isunod na natin ang 2 medium-sized chopped onion. Guys, ang mantika ginagamit natin ay yung pinagprituhan natin ng lechong kawali. Inalis lang natin sa kasirola ang iba at nag-iwan lang tayo ng mga 3 tablespoon. Kapag nag-moist na ang sibuyas, maglagay na tayo ng 3 tablespoon na fish sauce. Isunod natin ang 1 1/2 teaspoon na ground peppercorns. Kapag naisutay na natin lahat, pwede natin ilagay ang ating lechong kawali. Haluin lang natin ito ng maigi hanggang sa ma-incorporate lahat ng sangkap sa karne.
At sa punto ito, pwede natin ilagay ang 2½ cup na vinegar. Hayaan lang muna natin ito mag-simmer ng mga 5 to 10 minutes bago natin ito balikan. Sa punto ito, maglagay tayo ng 2 cups na brown sugar. Ilagay na rin natin ang 1 cup minced pork liver. Nilagyan lang natin ito ng konting asin at pinakuluan at pagkatapos nun, in-slice lang natin ito ng maliliit. Ilagay na rin natin ang pork stock o yung sabaw na pinagpakuluan. Maglagay ulit tayo ng mga 2 piraso ng bay leaves. Hayaan lang muna natin to hanggang sa ito ay muling kumulo. Tikman muna natin. Kulang pa ng konting alat, so magdadagdag tayo ng 1 tablespoon na salt. At sa puntong ito, isunod na natin ang slurry. Ang mixture nito ay 1/2 cup all-purpose flour at 1 cup of warm water. At kung gusto niyo pang mas sticky ang kanyang sarsa, pwede pa kayo magdagdag ng kaunting flour. Haluin lang natin ito ng dahan-dahan para hindi mamuo ang slurry. Guys, pwede din naman na gumamit ng biskotso kung merong available sa inyong suking tindahan. Mas mainam din kasing gamitin yon para mas lalong maging sticky ang sarsa. At para makumpleto na ang ating sangkap, ilagay na natin ang banana blossom. Hinugasan ko muna ito at binabad ng mga 10 minuto bago ko ito i-drain. Halu-haluin na lang ito ng dahan-dahan para hindi mamuo ang kanyang sarsa. At maya-maya pa, pwede natin itong i-serve. Tignan nyo guys, oh. Alam nyo ba kung ano iniisip ko? Iniisip ko kung ilang kanin ang mauubos ko. Guys, nakikita nyo ba yung design ng aking bandehado? Alam na alam ito ng mga batang 80s. Pagka-vintage nga lang. Presenting ang ating paksiw na lechon kawali. Sana'y nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo ang ating recipe, just don't forget to like, share at mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel. Para sa mga reaction or suggestions or any recipe request, please don't forget to comment down below.